Welcome to my channel! Ang pag-uusapan natin ngayon ay napaka-trending. Yan ay yung huling episode ng Tulfo kung saan may nireklamo na teacher kasi napahiya daw yung isang estudyante. Nireklamo siya nung lola at saka yung magulang ng bata. Yun na nga, parang may hindi daw na-solid card yung bata. Kaya as a punishment, pinaupo siya ng teacher niya sa labas. In fairness naman sa teacher, dinalhan niya ng upuan, tapos doon upo yung bata. Though, oo, parang napahiya yung bata kasi pinagtitinginan siya ng ibang estudyante. Pero inisip ko, ang OA naman nilang mag-react na for that reason only, kailangan ng tanggalan ng lisensya yung teacher. Diba? Kung i-compare nyo yung ganong punishment compared dun sa mga ginagawa sa amin nung kami nag-aaral pa. Tignan ko lang. Kaya di na tayo mag-focus. Hayaan natin yung issue yun. Sila na bahala. May due process yan. Mag-focus tayo sa mga throwback na punishment kung paano tayo, technically punishment, pero ito yung ginagawa ng mga teachers natin noon pag may nagagawa tayong mali or para madisiplina tayo. Let's start! Alam ko marami makaka-relate dito. Kasi mayroong once or twice a week, kine-check ng mga teachers natin ang ating mga uko. Diba? Kine-check nila yan kung mahahaba na or madumi or ganyan. Tapos, syempre, pag nataon ka sa araw na mag-check na sila, tapos hindi ka nakapag-bit ng kuko, ay naku, gugustuhin mong ngat-ngatin yung kuko mo, mapaiksi lang talaga. Kasi kung hindi, nakahanda na ang ruler ni ma'am. Buti sana kung naka-flat yung ruler, diba? Pag igaganon na sa'yo, ihahampas na sa'yo. Nakatayo, ma'am. Tapos tatama pa siya dun sa mga joints ng kamay mo. Dun pa talaga nila ipapatama. Ang sakit! Shoutout din pala sa mga teachers na laging may bakong gunting. Nag-aabang na humaba ang buhok ng mga classmates nating mga lalaki. Kaya yung iba dyan, humaba lang ng konti. Diretso barbershop na. Kasi kung hindi, magiging rice terraces yung likod ng yung buhok mo, magiging rice terraces. Ang lalalim ng gupit. Hindi wala kang choice kundi magpakalbo na lang. Rice terraces! Dala-dala mo! Sa mga teachers din natin natutunan kung paano mag-balance ng napakatagal na oras. Mag-ingay ka. Kung ikaw ang top 1 sa listahan nyo ng noisy, asahan mo buong klase, buong duration ng klase, nasa likod ka at may libro ka sa ulo tsaka sa dalawang kamay. Dapat balance yun kasi pagbababa ng konti, hampas yun ng stick. Kaya, tapos, buti pa yun. Eh, yung iba pa, may libro ka na, nakasquat ka pa. Diba? Ang sakit sa legs. Pero dahil maingay ka, buti nga sa'yo. Shoutout din sa mga teachers na akala mo magluluto sa school. Kasi may baong munggo. Akala mo iluluto. Yun pala, pag magulo ka, pag hindi ka nakikinig, wala ka sa concentration, luluhod ka. Pero hindi sa semento, sa munggo. Oh my God, ang sakit kaya. Tapos pagkatapos na may mga bilog-bilog ka na sa tuhod. Diyos ko, na-imagine mo kung yun ang pinagawa sa bata. Baka ipapatay na yung teacher. OA. Meron pa yung kwan. Akala mo pinapatangkad ka ng teacher mo. Kasi pag magulo ka sa klase, nakatayo ka sa upuan mo. Hindi ka upo, tatayo ka dun. Mukha kang higante. Siyempre ikaw pagtitignan kasi magulo ka. Buti nga sa'yo. Hindi ko alam kung ginagawa ito ng ibang teacher. Pero yung teacher namin nung grade 4 ata, pag magulo ka, pag napakagulo mo at hindi ka masaway, automatic, kasama ka sa cleaners. Pag magulo ka, maglinis ka ng kwarto nyo. Shoutout din pala sa mga teachers na humasa ng ating skills na mag-react ng mabilis sa mga nangyayari sa ating paligid. Lalo na pag nakakakita ka na ng lumilipad na eraser at chalk. Ilag ka na agad. Ang gulo mo eh. Pinagtatawanan lang natin, diba? Kasi nagto-throwback tayo. Pero in reality, yung mga ginagawa naman nila is hindi naman nila trip lang. It's either may nagawa tayo or is their way to correct our doings. Kaya, pero syempre, ibang usapan na yun kung masasaktan na ng
bongga yung anak mo, magdidisgrasya o di kaya ikakamatay na nila. Ibang usapan na yun. O siya, yun na yung bagong video ni Manang Biday. Huwag niyo sana kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel natin para araw-araw tayo magiging masaya. Diba? Bye!